Awayan na kita. Sangkay. Sangkay na ano ka? Naging ka man. Sakit takbo na eh. Ito ko ba nulalahipang kagabi? Alaop dan, nga ka tambalan. Meron ko kilala. Ato na dito. Ara nila. Mapay. Mapay! Umagang kay ganda. Ano ko no, tatong toy, o mga toy. Kay, Di. nakuha man ko no. Nadisgrasya. Ba, intoy. Ano iton? Patambal ko na po. Baga nakatirok ka naman. Ano, puro sinsiliw ano? Sige, ano? Tatakat natin solusyon nga maupay. Hala. Intoy, dito ka mo. Lingkod. Ano man ini? Iningaw po. Ano man problema luwat siningaw sa? Diyan, asya pwede man nakakaliko rin maupay. Abot, hayya. Kuang gad mano. Ano? Magawaray ko nahamutan na kasi. Di ka nga namutan. kasangkulop pa. Ano, imulas ka na bahuan? Bangin anim na tad at expire na. What? Bahin violet ng color hadto dunot na. Pagbiling dawin mapula pa. Kay presko pa ito. Tambala, nakuha na yun na ha. Kansangkay, madali man la ito. Tako no, nadako na takbo na eh. Hala daw anay, sige. Intoy kay akit ay niya unahon kay gol pinagot ya dinara. Imintar siya na. Iyat ako unahon dito lang na CR. Mahuwala na takbawl. Hala intoy, sige. Adto man dito. Hinahinay dito. Bawala na dito. Waray na iba nga solusyon. Pagtikang pala ito intoy. Sige na. Sundi kayo may buo. Amo na ini. Sige intoy, sulod. Ito. Bawala ito. Sige. Sana all. Hala intoy, buot. Buot. Intoy, ay kiwa ha. Kay kikitaon ta. Ayaw paghubo. Apag doon ay masakit. Hindi pa intoy. Lako, ano yun intoy? Matig Sana all. Intoy ha. Kung kanan ta, papangalian ta ikaw. Pagbibil mo nato ng maupay, kung ay mo maupay nga solusyon. Dahil kung nalagyan intoy, usa good lay nga solusyon. Usa lang intoy nga solusyon, masigi ka. Ano man ito mano nga solusyon? Kinahanglan kasi papasuon nga nin tunawon. Sige, kuna mo naman ito solusyon. Karoy ko na maupay takbo na eh. Ano yun ito? Ginala. Itong kuhanay tak-up. Ito yan. Huli, puspuro. Intoy! Intoy! Ay pag inura-ura, gagarasa ka na! Damo na ito't pilas! Wala kang awa. Ay duwa tatip kalugaringon, pamiling unog intoy. Hala intoy, gawas dida, hala. At lolo. Ginagawa mo. Alain daw kita intoy yan. Akong puspuro nga ito'y altar. Alain ko yan daw. Nakurog ka pa man, ano man ka. Padahin na lang niyan, kung mataksog ha. Apo, dito na para yung apo. Yan na ito, ilog-ilog pa to. Nauupay ka na ini. Matutunaw na iton. Basta tuod laha akin. Ayaw na pagutro. Ayaw na pamayot. Ay sila good, ito't na padakot. Pare man ako mamayot. Tuo akong tuo. 2,000 years later. Hinahinay tanggal itim kamot nga nikaw hinahinay liwat pagpukrat para ka kumitan resultan imo pagpaluon ha ako. Kay dumag ko man lugod din eh. Dulo dalagan. Alam ka mo, kay yung pinurong. Mamamatulog ka mo. Tawa! Tutuloy po naga. Siya ka pa tuwa-tawa kita. Nga nawir.
patayin ko. Mapasok pa. Puta ka. Mapasok pa. Isa na lang sa ano ito pag umakuhan. Ano, pato? Bunyo ka. Pato. Itek. Ano? Ito ya, kung kanan ta, papangalian tayo ikaw. Pag bibiling mo natin yung maupay, kung ay mo maupay nga solusyon. Bibiling mo natin dili. Ay, ito na. Ya, matagboy ay. Maraming shoutout pala sa lahat ng sumusuporta sa Team Sangkay. Maraming salamat. So, ayun. Maraming salamat po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa